Okay, dito na po tayo lahat, mga kapatid. Yes, yes. Alam niyo po ba na palapakan muna po natin ang Panginoon sa kanyang kabutihan sa umagang ito. Mas maganda talaga pala ang fellowship pag umaga, no, yung mga kalalakihan, ano, kaysa sa hapon, no? Okay ito. Yes. Alam niyo po ba na we're making a history today? Alam niyo po ba yun? Ha? Ito po ang kauna-unahan po na breakfast fellowship sa buong history ng GCF Santa Rosa. Ha? Okay, and you're blessed because kasama po kayo ngayon dito sa pag-build ng milestone. Okay? Okay, at ito rin po yung first Magu Fellowship natin for the year 2024. Ha, diba? Dahil kung di tayo nainggit sa mga kababaihan, hindi magkakaroon ng ganito. Okay? Sila kasi fitness for Jesus, di ba? Tayo, fitness. Okay? Okay, ready na po ba tayo mag-worship sa Panginoon? Pwede po tayo tumayo lahat? Hallelujah. Okay, matapos po tayong kumain, napakasarap po. Huwag kayong mag-alala dahil wala po kasunod yan. Ah, meron ba pa kasunod? Oo, oh, mga nag-uumako, mga nahingi natin sa ating mga ano, yung budget. Okay, let's worship the Lord today. Hallelujah. Indeed, God is good all the time. Amen. Indeed, He is good. Hallelujah. Habang pag-aawitan po tayo ngayon, let's all remember how God is good to our lives. Sa pamilya natin, sa ating buhay, isipin po natin kung gaano kabuti ang Diyos. Amen. Hallelujah. Worthy of all our praises, oh,
sa Panginoon. Kaya po bang kumanta pa? Amen. Meron pa tayong mga siyam na kanta. Amen. Nagkuminom ba kayo ng Planax? Thank you.
Mamaya may bayad na. Sound check. Yun po, napakasaya. Ako po'y nagagalak at nasasayahan po sa ating mga kasama na ngayon na nagpupuri sa pamamagitan ng pag-aawit. Napakasarap sa pakiramdam, sa isip, dahil alam natin ang pagpuri is para sa ating Panginoong Hesus Kristo na ibinigay talaga ang kanyang buhay para sa atin dahil sa pagmamahal sa atin. Kaya po, kung meron kayong talent at pwede po niyong approach si Kuya Lopi para kung gusto niyong mag-join dito sa praise and worship or sa mga choir, sige po. Sige po. Pwede natin isama po. O mga instrument, kung meron kayong ukulele. Sorry, di ako marunong po kasi ng mga instrumente. Sige po. Ituloy po natin ang programa. Sino pa po ang gusto magbigay ng praise report? Hello po sa ating mga gagawa, si Kuya Pastor Nelson and Pastor Roland. Magandang umaga po sa inyo. Hindi. Praise. Sige po, kung sino po yung gustong baka gusto niyo pong mag-report at magbigay pa salamat sa Panginoon, Pastor Nelson. Hello, good morning! Natutuwa po ako. Alam niyo po, matagal ko na po iniisip to, pinapangarap na magkaroon uli ng Mago Fellowship. Talagang sabi nga ni kapatid na Alvin, sa milestone na magkaroon ng breakfast fellowship ang Mago sa history ng GCF Santa Rosa. No? Dalas kasi nag-outing lang tayo, di ba? Saan lang tayo napupunta. Pero ngayon, nandito lang tayo sa church. Walang gastos, no? Walang contribution kasi kanya-kanya dala. So maniningil na lang daw. So, thankful po ako, no? At na-organize po ulit itong Mago Fellowship nito. Actually, last year, pinag-uusapan namin to nila ni Erwin dati na sana mabuo uli. Sino kaya yung tatayo para pangunahan ito uli yung Mago? Kasi for the last time, naalala ko na huling nagkasama-sama ang Mago yung sa may sports fest, ano? Kaya lang, hindi pa maganda yung pangyayari. Magkaroon pa ng konting deep problema doon, ano? Tapos, hindi na naulit. Well, ito na yung umpisa uli. At least, maganda yung pasok ng bagong taon, no? Maski April na, no? Maski April na, natuloy pa rin. So, nagpapasalamat po ako dyan. At talagang thankful po ako. Sana magtuloy-tuloy na. No? Hindi lang quarterly. Sabi nga ni, sino ba si D at yata sana, at sino, every, dapat maski, every other month. No? Every other month para matuloy. Kasi nakakaingit po no? Yung South Metro, monthly meron sila, no? Pero gusto ko pong umaten doon, hindi lang po ako naka-attend. Hindi ko alam, ano ba yung naging problema ko, ba't di ako naka-attend doon. Pero gusto ko pong umaten. At maganda rin po yung napag-usapan namin sa CBAP na kada merong fellowship yung mga churches, pwede po tayong umaten. No, doon sa, kunyari, nagkaroon sa Pasita. No, mag-i-invite po sila, pwede po tayong umaten. Ganon din po tayo rito. Actually, kami po nag-invite na yung sa CBAP group na pwede kayong umaten sa amin. Di ba, Brother Roland, ano? Kaya lang, wala nga. Hindi pa siguro sila ready. Pero ganun pa man, salamat sa Panginoon na buo uli itong ating Mago Fellowship. Thank you. Salamat po, Pastor Nelson.
Tuli, ang biyaya ng Panginoon ay talagang patuloy. Akala ko rin, wala nang mago. Pero at least, andito ngayon. Yung mga problema, kasama sa paglaki ho yun, di ba? Normal ho yan, para mag-mature tayo at tinuturuan tayo ng Panginoon. Sige po. Last na lang po, para at least medyo ba... Ay, sige, sige, sir. Sir Bernard. Praise God po. Magandang umaga po sa atin lahat. Ako po ay nagpapasalamat po, no, at it's been opportunity para po sa akin. First time ko po makasama sa ganito po, no, and yan, sobrang nagpapasalamat po kay God. This is my first milestone, no po, as ano po, na to walk po kay God sa journey po ng aking buhay. And thank you po sa opportunity na maging part po dito sa church, no po. At sabi po kasi nila kanina, ngayon daw po ulit magkakamit. Alam niyo po ba, may nag-ano lang po sa akin na mas magiging mas, yung mas malago, mago. Ibig sabihin, mas magiging mas malago siya ngayon. Ano po, yung ibig sabihin para sa akin ng mago. Ano? And ayun po, maraming salamat po sa inyo. Ano, to God be the glory po. Okay po. Ako rin na, first time. Hindi, yeah, first time. Sige, isa na lang po. Sige, si Pastor. Pastor, o. Pastor, ano? Olan. Brother. Nakalimutan mo na ako, ah. Kinalimutan na yung pangalan ko. Yeah, marami ka screen name. Ayan, praise God. At purihin ang Panginoon, no, dahil natutuwa ako, nakita ko na naman ng mga kalalakihan. Sabi nga, lagi na lang mga kababaihan, yung mga nagtitipon-tipon. Ganon din yung napag-usapan, sabi ni Pastor Nelson, ano, na sana nga masimulan na magkaroon din po lahat po yung buong District 1, lahat ng magu, or lahat ng kalalakihan po sa buong District 1, magkasama-sama. Kagaya po na itong gaganapin na naman itong May, magkakaroon po ng ano ng mga kababaihan na naman yung women's fellowship. So lagi na lang daw ba na puro women ang nagtitipon-tipon doon sila sa Hilda's Resort, no? At dito napakaganda po, no, dahil dito ako nagsimula. Sabi ko nga yung magu ang nagtiyaga sa akin, no? Inimpusahan po namin to sa Roots and Wings. So yun po yung nag-umpisa kami nung 2015, na talaga naman, sabi ko nga si Kuya Bemin nung wala eh. Eto, tsinaga talaga ako ni Kuya Bemin din nung mga panahon na yon. At purihin ang Panginoon, dahil sa pagtsatsaga po na yon, nandito po ako ngayon. No? At yung lagi ko nga sinasabi sa magu na Proverbs 27 verse 17, as an iron sharpens iron, as a man sharpens another. So yun po yung nangyayari po sa ating mga magu. Nagpapataliman po tayo sa isa't isa. Amen po. Praise God. Salamat po, Pastor Olan. Don't worry, nagtsatsaga pa rin naman po ng kayo. Sa panalangin. Pinapanalangin namin po kayo. Amen? Okay, pero hindi ako papayag kasi bago, ano eh, gusto ko si Brother Kevin magbigay ng praise report. Bago ko ibigay kay, sa ating opening remarks po. Sige po. Sige ka na, brother. Praise God po. Opo. Basahin ko lang po yung Psalm 8, 3 to 4. Sabi po doon, when I look at your heaven, the work of your fingers, the moon, the stars, which have place, what is man that you are mindful of me and the son of man that you cared for him. And gusto ko lang magpasalamat sa Panginoon kung gano'n siya ka-majestic, kataas, kalalim, kabuti. 2 years na po kaming kasal ng aking pong misis, si Jana po. And 5 months ago, yun po, niregaluhan po kami ng magiging anak. And very true lang po yung verse po na ito na
si Lord na ganito po kataas, ganito po kalaki, ganito po ka-majestic. And tulad po ni David, sino nga ba ako para maging mindful kayo sa akin? And gusto ko lang pong i-share din po yung kabutihan po ng Panginoon sa akin. Magiging katulad ko na din po kayo, mga tatay, mga ganun po. And very malaki po yung papasamin na sana maging yun din po. Praise God. Salamat po. Brother Kevin, masarap talaga. Yan, yung unang nakita ko yung face ng anak. Eh, talagang, talaga. di ba mga tatay? You agree? Okay, sige po. Medyo pasensya na po. I-cut ko muna yung praise item sa susunod na lang po na ano natin, fellowship. Para may sa susunod, para magsalita kayo. Sige. Bigay ko na po ang opening remarks sa ating servant na Panginoon din, si Brother Elder Jobert. May I call po. At pag-introduce na rin sa ating speaker. Sige po. Brother Elder Jobert. Thank you, Brother Morel. Good morning po sa inyo lahat! Palapakan mo muna natin ng Panginoon. Woo! My heart is overwhelming seeing new faces, old faces, and all of you today. Nagpapasalamat po ako sa Panginoon sa bagong opportunity na binigay sa atin, mga kalalakihan. It's really, parang overflowing yung joy ko sa araw na ito na nagkikita tayo lahat, and for a purpose and a reason. It is not by accident that we are here. Tama po ba? Yes. It is not really an accident that you are here. Kahit sabihin natin baguhan kayo dito ngayon, hindi po aksidente na napasama kayo dito sa Magu Fellowship. Palakpakan po natin ang Panginoon. First of all, the word Magu. Ang ganda nung sinabi kanina. Oh, kasi yung dati yung Magu, sabi na magulo. Magulo daw. at least ngayon, malago. Yung Magu. Ayan. Man after God's own heart. The Lord said in 1 Samuel 13:14 that He sought a man after His own heart. And being a Magu or a man after God's own heart, it starts with an amazing love that we experience in our Lord Jesus Christ. Amen po ba? We can never be a man after God's own heart without Jesus in our lives. So, hindi po ito just like an organization or hindi po ito isang samahan lamang. Level up po tayo. Because this is not just an organization or a fellowship. This is for a purpose and a reason. And the real purpose is that you are all leaders in all of your families. You are all leaders even to the point of the church. Naging leader kayo, a GG leader or anything. May inatas na trabaho si Lord sa inyo. And you are called by God because you are a man after God's own heart. Amen? Ayan, palakpakan po natin ang Panginoon. I will not be preaching, but I will be introducing yung ating pong speaker sa araw na ito. And our speaker is no other than our beloved senior pastor. Let's all welcome Pastor Raul Durante. Palakpakan natin ang Panginoon. Yan, maraming salamat po, Elder Jobert. Maraming salamat po sa ating lahat. Ako po ay totoong nagagalak ngayong araw po na ito na makapiling ang ating mga mago. For many years, we have been praying na magkaroon ulit tayo ng men's fellowship, ang mago. So, praise God. Sabi nga ni D. Alvin, we're making a history ngayong araw na ito dahil ngayon daw po ang first breakfast fellowship ng mago. So next time, we will also make a history. Next time, like every fellowship, gawa tayo ng history. Ano po tayo? Sa susunod, fasting tayo, di ba? First fellowship ng mago na walang pagkain talaga. Walang kakainin. Walang dumating. Iyon ang history din yun. History din. Walang dumating. After breakfast. Ayan, so, we praise the Lord kasi talagang sa totoo lang, sa aking personal prayer time, I've always been praying for the mago na mabuo muli.
Kasi sabi ko, ito yung mga leaders, sabi nga ninyo kanina, no, mga leaders ng family, ang ating pong mga kalalakihan, mga katatayan. Kaya po, talaga natutuwa kami na ma-relaunch po itong Mago na to. At tamang-tama, very timely din po ang pagkaka-relaunch ng Mago. Ito yung bagong Mago, no? Bagong muka. Or bagong muka ba? O lumang muka? Pero bagong Mago, no? Kasi last week po, nag-celebrate tayo ng resurrection. Ayan, ganyan po nangyari sa Mago, nag-resurrect po, no? Minsan nang namatay, pero muling nabuhay dahil sa kapangyarihan ng ating Panginoon. Ayan, nakita natin talaga kung paanong napakabuti ng Panginoon sa ating lahat, no? At ngayon, nakikita ko talaga, sabik na sabik tayo na mag-fellowship, magpalakasan, mag-encourage sa isa't isa. And as I continue, siguro gusto ko lang pong magpasalamat din sa Panginoon. Katulad nung sinabi ni Brother Kevin, ako rin po ay nagpapasalamat kasi after 7 years na kami po ay nag-aantay ng aking wife, finally po, she is pregnant. And ngayon po ay nasa seventh month na po niya. 31st week. So according to the doctor, mga 7 weeks na lang, ano na yan, pwede na po siyang manganak. Ayan. So I'm happy kasi although late na po namin nalaman kasi 5 months na po siya nang nalaman namin na pregnant siya. So ando talaga yung worry ko. Simula pa lang nung nagsimula yung pregnancy niya hanggang sa 5th month, ang worry ko doon, ano kaya, healthy kaya yung baby? Ano? Bukod doon, marami pong mga maintenance meds ang aking pong wife. So ngayon po siya po ay mataas, ano po siya, diabetic, and then may hypertension po siya, ano. So naka-monitor po siya every umaga, tanghali, hapon hanggang gabi. Naka-monitor po lahat yung kanyang blood pressure at saka yung blood sugar. Pero salamat kasi kahapon dinala ko po siya sa doctor para po sa kanyang check-up. So, in ultrasound din po lahat. So, normal po lahat. Lahat po ng mga parts po ng baby. Ayan. So, we praise the Lord for answering our prayers. And excited ako excited at the same time kinakabahan dun sa malaking challenge, no? Na magkaroon na po ako finally ng aking ding magiging baby, ano, or magiging anak. Ayan. So, ngayong araw po na ito, as we start doon sa ating pong message, siguro gusto ko lang po kayong anyahan ng manalangin. Ano? Let's take this time para mag-pray sa Panginoon. Father God, we just want to honor you, to thank you, Lord, sa mga ginawa mo po sa buhay namin individually and even sa aming pong mag-group, Panginoon. Salamat po sa mga leadership, sa mga tao na involved, Panginoon, sa pag-organize po nitong event po na ito. We praise you, Lord, for making this event possible. And we are excited for what is in store para po sa aming lahat sa gawain po na ito. And so, ang prayer po namin, hindi namin ma-miss kung ano po yung nais mo pong iparating sa amin ngayong hapon po na ito. Lord, I pray for each man na narito ngayon. Buksan mo po ang aming mga puso at kaisipan upang makinig po kami sa iyong mga salita, maunawaan po namin to at may apply po namin sa aming pong pang-araw-araw na buhay. Salamat po, Panginoon. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Ayan. So, meron po akong PowerPoint dito ngayon sa ating pong for our message. Ayan. So, let me ask you this question po, mga kapatid. No? How do you respond when storms come your way? Kapag darating, may mga darating na, o dumarating na mga bagyo at unos sa inyong buhay. So when I say storms, I'm referring to all kinds of storms. Lahat po ng mga uri po ng mga bagyo or unos na pwede natin mapagdaanan sa ating buhay. It could be a very difficult challenge. It could be, maybe it's about facing a very difficult situation. Or when we lose our job, or when we are, or when our marriage is falling apart, or when we face a severe illness, hindi mo alam kung paano ka gagaling doon sa iyong karamdaman, or when we lose a loved one. Yan. So ang dami pong mga storms na kinakaharap po tayo. Maybe at this moment, you are experiencing a storm. And sabi po ni Max Lucado, what if faith, not fear, is your default reaction?
what difference will it make, do you think, mga kapatid? If in every storm we are facing, ang ating default reaction lagi ay yung meron tayong matibay na pananampalataya sa ating pong Panginoon. Sa ating pong short message, short devotion na i-share ko sa inyo ngayon, we will learn how we can face storms with strong faith in Christ. At ang ating pong passage ay Matthew chapter 14 verses 22 to 33. So, please turn your Bibles. Yan po sa part po na yan. Although, if you do not have your Bibles, meron po ako sa screen. Ano? Kung naiwan po ninyo ang inyong Bible. Yan. So, meron po tayong Bible sa screen. Matthew chapter 14, 22 to 33. Sige po, basahin po natin ito. Verse 22, immediately he made the disciples get into the boat and go before him to the other side while he dismissed the crowds. And after he had dismissed the crowds, he went up on the mountain by himself to pray. When evening came, he was there alone. But the boat by this time was a long way from the land, beaten by the waves, for the wind was against them. And in the fourth watch of the night, he came to them walking on the sea. But when the disciples saw him walking on the sea, they were terrified and said, "It is a ghost!" And they cried out in fear. But immediately Jesus spoke to them, saying, "Take heart, it is I, do not be afraid." And Peter answered him, "Lord, if it is you, command me to come to you on the water." And he said, "Come." So Peter got out of the boat and walked on the water and came to Jesus. But when he saw the wind, he was afraid, and beginning to sink, he cried out, "Lord, save me." Jesus immediately reached out his hand and took hold of him, saying to him, "O you of little faith, why did you doubt?" And when they got into the boat, the wind ceased, and those in the boat worshiped him, saying, "Truly, you are the Son of God." Pagpalain po ng Panginoon ang kanyang mga salita na ating pong binasa ano, dito sa umagang ito. It is evident in the passage that the disciples were experiencing a very terrifying event of their life. Sila po ay takot na takot. First, because the wind was beating against the boat that they were in. Yung bangka na kanilang sinasakyan ay hindi makausad sa gitna ng karagatan o sa gitna ng dagat because of the strong wind na beating against them. Pasalungat po yung malakas na alon. No? And it was a dark night. At nung time po na yun, may dumating. They saw a man walking on water. And what was their response? According to the passage, silang lahat, they all cried out, "It is a ghost!" At sabi nila, sabi dito sa passage nung author no, ni Matthew, no, they were all terrified. No? Isipin nyo, namamangka itong mga maguna to, mga kalalakihan, mga disciples ni Jesus. It was, actually, hindi po ito magandang fellowship. They made history ano, sa kanilang fellowship. Kasi yung fellowship na talagang bumabagi po, ano, yung kanilang. At nung time po na to, na-experience sila yung napaka-tinding takot sa kanilang buhay. No? So, we can see lessons here about how we can deal or what should be our response no when we experience storms no sa ating pong mga buhay no. And so yung pong lessons that we are going to take from this passage comes from the word immediately that appeared in this passage three times. Verse 22, verse 27 and verse 31. So let's see first yung pong una, verse 22. Immediately, he made the disciples get into the boat and he went up on the mountain by himself to pray. Now you see here a problem, mga kapatid. This is a problem. Yung two observations dito sa verse po na ito. Una, it was Jesus who sent them to this very terrifying experience. Jesus immediately, sabi,
He made the disciples get into the boat. Pinasakay niya ang mga disciples. O, sakay na kayo. Pangalawa, Jesus chose not to join them in the boat. Dalawang bagay ito na deliberate na ginawa ni Jesus. Tama ba? Una, isinakay niya yung kanyang mga lagad. Sige, punta kayo dun sa kabila. Pangalawa, hindi siya sumama. It seems that there's a problem here, mga kapatid. And maybe you may be thinking, did Jesus know that they will be facing a terrible storm before he sent them to go? Sa tingin niyo po, alam po ng Panginoon, alam niya yun, no? He knows everything. Pero bakit niya kaya ginawa yun? Why did he send them to this very terrifying experience? Doesn't he love them? Doesn't he care for them? So dito makikita natin na merong reason, no? Bakit ginawa ng Panginoon ito. And we can see a principle here, mga kapatid, that we should not fear because Jesus knows where we are right now. Alam po ng Panginoon no, kung nasaan tayo. Because He is the one who sent His disciples dun sa boat, papunta doon sa malakas na bagyo, alam po ng Panginoon kung nasaan po ang kanyang mga alagad. Kaya nga po, nung hating gabi siya po ay sumunod kung saan naroon yung kanyang mga alagad. No? And dito makita natin that Jesus is teaching them something. Sabi sa verse 33, yung dulo po nito, and those in the boat worship Him after the event. No? Jesus was building up yung kanila pong ano, yung kanilang pagkakilala sa kanya. Gusto ng Panginoong Jesus na tumaas ang level ng kanilang pagtitiwala at pagkakilala sa ating pong Panginoon. And so mahalaga po na maunawaan po natin ito, mga kapatid, when we are facing terrible problems sa ating pong mga buhay, remember that Jesus knows where we are and Jesus has a purpose for allowing us to experience difficulties, trials, or terrible storms sa ating pong mga buhay. He knows exactly where we are. I don't know where you are right now, mga kapatid, because I'm not omniscient. I'm not omnipresent. But the truth is, Jesus knows where you are. Jesus knows your present situation. And He is with you, mga kapatid, sa kung anuman pong situation po ang ating pong kinakaharap. So when bad circumstances happen, mga kapatid, don't be afraid because Jesus knows exactly where we are and He is not aware. He is not unaware of our difficult situation. So Christ allows you to experience challenges because He wants to teach you something. You may not know it during the storm. Pwede hindi natin alam kung ano yung reason bakit nararanasan natin to, but maybe sooner or later after the storm, marami po tayong matututunan, no? And kung meron pong lesson dito, mga kapatid, na kailangan po nating matutunan, we should learn to trust Jesus sa mga difficult situations po natin. Sabi po again ni Max Lucado, as Christians, it is not the absence of storms that sets us apart. Hindi daw yung ang isang Kristiyano, hindi na siya makaka-experience ng storm. We may experience storms in life. But what is the difference, mga kapatid, na tayo yung mga Kristiyano? It is not the absence of storms, but it is whom we discover in the storm. It is Christ that becomes clearer yung ating pong pagkakilala po sa Kanya, yung pagkaunawa po natin sa Kanyang character. I want to assure you, my dear friend, that even though you don't seem to see Christ in your present circumstances, He is there with you, and He promised in the Bible, Hebrews chapter 13, verse 5, He will never leave you nor forsake you. The second observation, mga kapatid, nung immediately is in verse 27. But immediately, Jesus spoke to them, saying, "Take heart, it is I, do not be afraid." Immediately, Jesus spoke to them. And ano po naging response po nila when Jesus said these words to them? Sila po ay una, natakot po sila, pero nung sinabi ni Jesus, "Take heart, it is I, do not be afraid." In the middle of this terrifying experience, the words of Jesus comforted them. Yung kanyang mga salita. It teaches us that when we face fear, we need to direct our attention
to what Christ has to say. We need to listen to His words. What would you feel if Jesus would tell you these words exactly? Take heart, it is I. Do not be afraid. Ang Panginoon po, hindi po siya magbibigay po sa atin ng situation or he would not cause us to be terrified and afraid. No? But He wants us to experience yung peace of His, yung Kanyang presensya po. And so yung Kanyang mga salita, mga kapatid, ang siyang nagbibigay po sa atin ng courage or lakas ng loob sa panahon po ng ating mga takot. I want to read this. Ano? Do not fear because Jesus speaks to give you courage when fears arise. Yung mga salita po ng Panginoon, yan po ang kailangan natin sa panahon ng mga takot natin. Makinig tayo sa salita ng Diyos. Let's listen to the soft, still voice of God and we will experience na tayo po ay magkaroon po ng courage sa panahon po ng ating mga takot. Naalala ko po, nung ako po ay bata, takot po ako sa dark talaga. Sobrang takot po ako sa dilim. Yung bahay namin ay merong isang mahabang hagdan papunta dun sa second floor. So yung bahay po namin, isang lumang bahay po yan, no, na yung bintana ay kapis. Alam niyo po yung mga bahay sa probinsya? Talagang old house po yan. May hagdan na mahaba. So natakot po ako dyan pagka umuwi po ako ng gabi. Kasi yung nanay ko, baka umakyat na sa taas, wala na akong kasama pag akyat doon sa hagdan na yon. Na wala pong ilaw yon. Hindi ko po alam. Simula nung bata ako hanggang tumanda ako, hindi po nagka-ilaw yung hagdan na yon. Hanggang ngayon, wala pa rin ilaw yung hagdan na yon. And so, hindi nila lalagyan ng ilaw. So, nakakatakot maglakad, no? And kapag po kayo dumating po ng late, so, sabi ko, naku, wala na si nanay, paano yan? Toko. Na-imagine ko lahat ng mga horror images doon sa pag-akyat ko doon, no? Pero ano po ang gagawin ko during that time? Sisigaw ko ng malakas. Nay! Nay! So, ang nanay ko naman, she will speak. Anak, narito ako. Andito kami. At alam niyo po, yung salita ng nanay ko noon, ang siyang magbibigay sa akin ng courage para tumakbo na napakabilis doon sa hagdan. No? Because I know that my mother is there and I can hear her voice. I was able to go up doon sa stair. Diba? And so, ganyan po ang salita po ng Panginoon, mga kapatid. Gives us courage sa panahon po ng ating mga takot. And so when they were terrified, Jesus spoke to them, It is I. Do not be afraid. And so remember this, mga kapatid, we need to listen to the words of Christ in times of fear. Pangatlo pong immediately is in verse 31, immediately Jesus reached out His hand and took hold of Him. What does this text tell us, mga kapatid? Na yung tulong ng Panginoon, the help of Jesus is readily available sa mga tao na nangangailangan, sa mga anak niya na nangangailangan ng kanyang tulong. So we can learn here a principle that we should not fear because Jesus helps you. Jesus helps us in times of storms. At yung help po ng Panginoon sa panahon na kailangan po natin, He will send His help. Because He said in Psalm 46 verse 1, let me read the passage. God is our refuge and strength, a very present help in trouble. Therefore, we will not fear though the earth gives way, though the mountains be moved into the heart of the sea, though its waters roar and foam, though the mountains tremble at its swelling. Ano po ang keyword po dito, mga kapatid? Kaya po hindi po tayo matatakot because God is our refuge, our strength, and a very present help. So His help, mga kapatid, God's help is readily available for His people na nangangailangan po ng Kanyang tulong. And so we should not be afraid, mga kapatid, when we are experiencing difficulty or when we are in difficult times because God is there to help us. And sometimes, mga kapatid, He would use a person para mag-send ng help ang Panginoon sa atin. No? Naalala ko, ito, naka-share ko na yata ito sa one of my sermons. No, kami po, yung umakyat po papunta sa Baguio, no? Hindi ko alam kung, there was an unknown road, 10 p.m., paakyat po kami doon to Baguio from San Fernando, La Union. Hindi ko po alam kung paano kami makakaakyat kasi
na-stuck po yung gulong namin doon, no? Doon sa paakyat po na yun. Tapos yung kalahati po ng kalsada ay basag. Any wrong move, pwede po kami mahulog sa bangin. Wala akong makita during that time. At sabi ko, kahit anong usad ng gulong, hindi po, kahit ano pong selinyador, no, ayaw pong umakyat, nag-aamoy goma lang po. E so, sabi ko, yam, kumuha ka ng bato. Sabi niya, saan ako kukuha ng bato? Biyak. Buti na lang, pray kami, Lord, tulungan niyo kami. And then, the Lord sent someone in a person of a young man na lasing po siya ng time na yun. Tinulak niya. Naitulak niya po. May power po. Sabi, parang ano nga, minamock niya pa ako. Sabi niya, kaya niya po yan. Jeep nga namin, araw-araw po yung nakakit dyan. Sabi, ay kuya, patulong po. Sige po. Tinulak niya po. Ayun, nakaahon po. So, pero alam niyo po, during the time, ang nasa isipan ko, mukhang katapusan na namin. Any wrong move, mahuhulog kami doon sa bangin. No? But God sent His help. When the time na kailangan talaga natin ng tulong, doon ang tulong po ng ating Panginoon. At dito makita natin, balikan ko lang po yung passage. No? Sabi, immediately He reached out His hand to Peter and took hold of him. Si Peter, lumulubog na siya. No? Nung una, sabi ni Peter, ang tapang ni Peter nung una, no? Lord, kung kaya yan, command me to come to the water and walk with you. No? Alam mo yun? Tapang ni Peter nung una. No? Tapos nung iniyakbang niya na yung paan niya dun sa tubig, uti-uti na siya lumulubog kasi he saw the waves according to the passage and he was so afraid. Ano po? Para sabihin ng isang fisherman is afraid of the waters, the wind must be so terrifying during the time. Hindi po sila natatakot. Ang mga mahihis, hindi sila basa-basa natatakot sa tubig. Hindi sila basa-basa natatakot sa dagat, di ba? Pero ibang usapan pagka ang isang mangisda natakot siya sa tubig, it must be a very terrifying experience. Siya po ay pwedeng mamatay during that time. He knows kung gaano ka-terrible po ang kanyang kinakaharap during that time. And so he cried out to Jesus, Lord, save me! Lord, save me! And what did Jesus do? Immediately, He reached out His hand and took hold of Him. Jesus did not just watch Him drown there. Sipin nyo, hindi siya pinanood lang ni Jesus na, okay, sige, yabaw mo kasi. Well, lubog ka tuloy. Bahala ka dyan. Lumangoy ka papunta dun sa tubig, papunta dun sa boat. Jesus did not just watch Him there, drown there, but He helped them. He helped Him. He reached out His hand and took hold of Him. And so we can learn lesson here, mga kapatid, that God's help is immediate. And that's why we should not be afraid, mga kapatid. And I'm sure, as a Christian, as a follower of Jesus, marami kayong mga situation or mga pangyari sa buhay nyo na nakita nyo kung paano kayo tinulungan talaga ng Panginoon, di ba? Hindi lang natin ma-share dito lahat ngayon kasi kulang yung oras po natin sa Thanksgiving. Sabi nga ni Kuya Morel, next week, next mag-o, no, para may next time pa, share natin yung mga blessings at yung mga karanasan natin sa Panginoon kung paano tinulungan niya tayo sa panahon po ng ating mga difficult situation. And so as a lesson here, mga kapatid, ito po ang reminder po sa ating lahat, no? Huwag po natin ito kakalimutan. Do not fear when you're facing difficulties. Do not fear because Jesus knows. Jesus knows exactly where you are right now. Jesus speaks to give you courage in times of fear. And Jesus helps you when you need help the most. Jesus helps you in the middle of the storms. And so I don't know, mga kapatid, kung anong kinakaharap mo ngayong oras po na ito. Maybe the night is so, so dark. Maybe the wind is so, so strong. But remember that Jesus, He is stronger. And Jesus, He is our light in the middle of the dark situation na ating pong kinakaharap. No? So, ang tulong po ng Panginoon ay maaasahan po natin. And so, sa oras po ito, let me invite you to a word of prayer.
knowing na ang Panginoon kasama natin. I don't know kung ano pong kinakaharap nyo ngayon, mga kapatid, na storm. But we can turn to Christ and ask for help. And listen to His voice. Listen to His words. And allow Him to give us peace sa ating pong mga puso. Lord, sa aking harapan, narito po ang mga men of God. And Lord, hindi man namin ito ipakita sa iba, but we have so many fears, Lord. Sometimes we fear losing something. Sometimes we fear of the future. Sometimes we fear of yung mga past, Panginoon, na it continuously haunt us, Panginoon, sa aming buhay. And Lord, salamat, Panginoon, dahil sa iyong mga salita, pinaalala mo po sa amin that Jesus knows, Jesus speaks, and Jesus helps in times of fear. And so we turn to you, Panginoon. We trust in you. And just like the disciples, we want to grow in our understanding of who you are. We want to grow in our understanding of your character. And so, Lord, allow this difficult situation to usher us to a deeper knowledge of Christ, to a deeper encounter with you, Panginoon. Lord, samahan niyo po kami. I'm praying for my brothers who are here, currently experiencing storms in life. Lord, be with them. Strengthen them. And reassure them from your word that you are with them, that you will never leave them nor forsake them. Salamat po, Panginoon. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise be to God. Ngayon po, magkakaroon tayo ng ng group discussion. Mag-discuss po muna tayo ilang minutes po ito? 10 minutes? Okay lang? 2 hours? Ayan. So, meron po tayo dyan mga... pwede pakilakihan po natin, Kuya... Ayan. So, pwede nyo pong screenshot. Per table po ito, no? You can share. Just be vulnerable, mga kapatid, no? Be open sa isa't isa. So, number one, are currently experiencing a storm. Ayan. Diyan po yung mga iba-ibang storms na pwedeng, baka yung iba, baka wala dyan. So how does our message today encourage you and help you see Christ in your present situation? Number two, Jesus knows, speaks, and helps us in times of storms. Of these three activities of Jesus, what ministered to you most? And number three, how will you encourage other men to trust in Christ in times of storms? Sige po, pwede na po tayong mag-sharing time.